200. Ha? Bakit friend kayo? May pena po. Ito lang yung isang kilo nila. Nalistara mo na yan? May mas malami yan. Pero, medium size lang. Ha? Okay lang sir? Okay na yan, di naman kumakain sila. Ilan na lang po? Dalawa na. Isa lang, titikman lang. Tunyasan mo na si Sam. Ano, kakaibang experience ah. Baka yung birthday cake mo sa akin, kami ka. Happy birthday, ah. Ba't yun ang gamit niya? Ha? Sinabi ka sa may Iba rin. Happy birthday. Happy birthday. Yung birthday niya dito sa Talaba, maganda. Baka gusto niya may pa-surprise pa. Diba? Nagpupukha ko yung session doon sa trip natin na nakasama niya. Yun na talaga yung session ko yun. Kali na tumagal. Nag-ibang tao na Oh, picture, picture. 2, 3. Masarap ang Talaba. Sam, huwag kang makikikain Ako. dahil ikaw pagbabayadin nila. Ha? Ganon? Ako pala magbabayad? Ikaw. Wait, Wala kang choice. Alam mo, dinadala ka rin sa'yo sa mga ano na gusto niyang kainin. Kasi alam niya na ikaw ang yan na, yan na. Oo. Subukan na natin ito. Ako na magbibigay, Sarap. kain na kayo. Ikaw ay, ayaw mo? Bakit? Ayan. Bago nyo tirain, picturean nyo muna. Bago ka eh. Ayan. Sige. Kakaibang ano to ah. Sarap. Okay lang, picturean ko rin po kayo dito. Ay, apo. Sige. Yan, kain na kayo dito. 1, 2, 3. Ano po? Ready? 1, 2, 3. Thank you po. Nagsasarili. Bibidyo ako ng Nagsasarili. Oh my God, grabe na yung Sana mabulunan kayo. Oo, tirain na. Masarap ba ang hindi nyo babayaran? Huwag kang maingay. Sige. Ako mag-video sa'yo. Go. Ay, ayaw mo na sila. Ako na nabibidyo. Hindi Hindi na ka. marunong mag-video. Hindi mo titikman? Mamaya. Marami pa oh. Ako. Maling ka doon, kuya. Wag na wag. Wag na wag, kuya. Okay. Masarap nga. Ano. Oh, sarap talaga. Oo, naman. Ay, grabe. Oo. Ano. Ay, net. Ayan, gusto nyo rin ba matikman ang talaba? Talaba ni Sinel? Punta lang kayo dito sa Dada and Jojo. Try mo na isa. Ano. Try mo din. Lagyan mo suka. Hindi mo matitikman yung ano, yung maliit lang. Ayan na. Ito, first time mo siya. Lang ako. Lagyan mo Uy. suka. First time mo siya. Ayan mo lang tubig. Ayan sa ito. First time mo siya. Oh, sige, si Sam. Ay, si ano man. Sayang. Kikita ka ng dollar dyan. Yes, ang gusto mong ano, lagyan mo na ng ano. Suka yung Oh, sige. iya. Oh, yan na. Isang talaba lang ang Oh, isang talaba lang gusto mo. Ah, sige. lagyan mo. Go na. Yan. Parang hindi mo ako naniniwala siya. Oh, ano. Masarap. Bili na lang tayo, tapos ihaw na natin. Masarap. sa next week. Oh, ako naman. Mainit ka lang. Yes. Hoy, dun ka.
So, ganito. Gagawin natin. Baka matanggal. Dahan-dahan na, sayang. Dahan, sayang. Yan na. Dahan-dahan. Ilapit ko sa'yo. Drop. The best, the best. Dito lang yan. Doon ang endo. Late night when the street lamp glow, love start to grow. Whispers in the dark, just us heart and toe. Eyes speak volumes, no words necessary. In your arms, time stops ordinary, turns legendary. Ayos, ah. Chill vibes, city lights, fog roads, Yung chili sauce at saka yung ano nag-combine, napakasarap ang ano niya, no. every step. Kaya, sabi niya yung birthday ko sa'yo. Ano? Halika. Ganito. Love you Ay, sabi mo to, ganito. under the moonlight, hands intertwined. Hatiyan ko, no? Life's a melody. With you I find Okay na. peace in chaos. Wow. Stars in the sky. Forever. May suka na. Ay, may chili. Grabe, oh. Oh my God. Sarap. Secret smiles, late night. Tay, akin na yung phone mo, tay. Every moment precious, wouldn't trade it for fire. Conversations deep. Grabe naman, ang sarap. Ito, literal na picnic. Ay, nako, sabi nakikitikim lang ka lang, inubos niya na. Stories. Isa pa, grabe siya. Oh, yan. Isa pa. Oh. Madamot sila. Ano yung nilagay mo? Ninam niya malilit. Kailangan lumalagpas. Oh, may suka. Every second. Sabay, chili sauce. Chariso. Ay, grabe. Hindi naman punta dito sa atin mo. Eh, hindi naman pupunta yan. Sigurado na yan. Oh, yummy. Wow, sabi. Iniinggit nyo siya. Life's a melody. With you I find peace in chaos. Stars in the Ilagan na lang sky. natin yan para wala na akong ano. Ever yours. Pag ang luto, matagal. Hindi, sobrang sarap eh. Sabay tagay. May yellow dyan, bro. Oh, yun. Woohoo! MP lights. Ano, ipapainit pa natin to? Quiet moments in the noise. Whisper dreams on the trees. Chugs. Oh, may chugs pa. Disco pam. Sugs ngayon. Tugtog mamaya. May tugs. Oo. Tugtog ngayon. Tugtog mamaya. Pangtog mamaya. Peace in the battle. My love's wonder always. Kapakakain ate. Wala po hati sila. So, itong inihaw na talaba, nilalagyan namin ng Days blend chili sauce. night with the time. Hindi pa lang pa ng Every second a melody. Ako muna lalagyan. Ang ganito may nano. Ano yan, pinag-aagawan na? O, di ba? Wait. Waves crash, blood, we stay Go. low. Anchors Manil ka, huwag kang makadampot-dampot dyan. alone ain't easy, but with her it feels right. O, pera mo na yung halit yung My rhythm in chaos. Anchoring around. Peace in the battle. My love surrender always found. You're my rhythm in chaos. Ang talaba. Anchoring the wild. Continuation ng talaba. O, tirahin pa. Marami pa. Yan. Kaya nga. Oh, bro. Chugs na. Days blend in tonight. Chugs. Every second Bali, may papaya. melody in your arms chasing fears.
Sarap. Tugs. Every second nobody. Kain na, Silent. Tara, mag-picnic ka na. Wait, repeat this out. We will eat again outside, okay? Chicharon baboy na pulutan. Sausaw natin sa suka na merong chili sauce. Sabay kain. Rob. Pamabilisan na bro. Tama. Kumukulo na yan. Talong na. Hindi pa busog si Sainin. Hindi pa ako kumakain, Gabo.